the mayor and his son Kerwin, the involvement in the illegal drug trade. Speaking of that particular operation, well, di ba very coincidental na yung RPSB at the same time yung local police ay nagpapatrol sa labas ng bahay ni Mayor. So, some observers would say na parang nangyayari yun? Binabantayan ba talaga natin yung bahay niya? Are we trying to find something in his house? Well, wala naman hong nire-report sa atin ganyan. Normal ho yung duty ng atin pong mga pulis na ang komunidad ay mapatrolyahan. Hindi ho tinutukoy yung pong compound, nasa labas nga ho sila sa may basketball court as reported by the provincial director. Unfortunately, ininkwentro sila, pinaputukan. So, hindi ho, I believe it's not that just the house, but it is making sure that the community covered by Albuera Municipal Police Station is being served by our policemen, making sure the peace and safety of our community members. Doesn't it follow na kapag merong isang halimbawa umamin na mismo at sumurrender mismo? Update. Sandali lang po. Hello, sir. Ano kadalas ka? Kung sino magtatanong yung ano lang, meron siyang expired, tapos merong encounter, sa tanong na lang, would that, pwede ba ma-hold doon sa under custody? Kasi hindi pa makasingit. Basta yung content. Sasabihin ko na rin. Joy, basta yung content. Thank you, sir. Thank you, sir. Okay, update. The mayor is expected to arrive anytime now, and he will be received here at the CIDG to continue the process. Nagpasabi na po, hintayin lang ho natin, nag-abiso ho na siya ho ay darating at siya ho ay tatalima sa usapang naganap kahapon. Sir, yung mga firearms na nakita, sir, yung binabanggit May ko expired. nakalisensya kay Mayor ay nakita natin doon sa Senate. Kukunin natin kasi kung itong pina-check natin kaagad kung anong available firearms na nandyan sa compound na yan, lumalabas doon sa record natin ay may 3. Ngunit after the encounter ay may 13 at 4 na pistola at rifle grenade. Ititrace natin ito. Kung itong mga baril na ito na lisensyado o may rehistro sa FEO ay nandun, dapat ay nandoon sa loob ng compound kung saan ito ay nakalagay na address. So, i-update po natin kayo base po sa magiging ulat ng PD. Sir, may expired siyang mga registration. Ano pong gagawin next ng PNP? Opo, expired ho noong Mayo yung 2 pistola. So dapat yan ay nakadeposito na doon sa local unit, the police station. Kung hindi man, dapat other police unit. So tingnan ho natin, baka dapat nga ho, kung hindi ho niya ito sinurrender, ay dapat nandoon sa loob ng compound. Sir, ano normal process? With that, meron siyang expired firearms, tapos may incident. Would that make the PNP parang may power to hold him under custody? At tingnan ho natin sa appreciation ho ng nagsasagawa ng investigasyon kung ito ay mako-connect doon sa investigasyon na ginagawa kay Mayor at kay Kerwin sa kanyang anak. Sa firearms, wala pang mabanggit na rin po may register din kay Kerwin. Hindi natin nakuha kung mayroong firearm si Kerwin, yung anak. Ito po yung na-provide sa atin as requested. Hindi pa ho natin na-identify, hindi pa ho na ibibigay sa atin yung identity ng 6 na napatay doon sa enkwentro. Hintayin ho natin kung they will determine that there are more than the 6 who were killed that encountered our police forces. Sir, may mga sources sa immigration na sinasabi si Kerwin ay nasa Hong Kong ngayon. Do we have that information, sir? Titingnan ho natin, may iba rin hong lugar na nababanggit. So, makikipag-ugnayan po yung nagsasagawa ng investigasyon as to na saan yung location kung siya nga po ay umalis o nandito pa ho sa ating bansa
ang ating pong naatasan na team to locate him. Probably this is one information that they have to take as a lead also. Is there a special group, sir, na may operation para lang makuha or manhunt operation kay Colonel, sir? Meron bang ginawang kaso dito or him specifically? Tingnan nun natin kung sino nung natas. Parang kasi utos ng ating Chief Commander-in-Chief eh. So I believe that there is someone after the Chief PNP said na sumuko ka or else we will go after you. Sir, considering ang dami niyang tauhan, high-powered firearms ang hawak, hindi ba maituturing na rin itong private armed group at hindi ba sapat itong dahilan para makasuhan na siya? Opo, ang report po from the ground, this is suspected Espinosa Group. So we will look at the information kung how long has this had been a group, ano yung activity na to, ito ba ay security force ng mayor o mayroon pa hong ibang activity. Hintayin natin ma-identify yung 6 o kung mayroon pa mang iba pa na nasangkot dito sa naganap na enkwentro. Sir, di ba yung pagpunta niya dito is because sumurrender siya kahapon more on illegal drugs? Will he be still questioned by the CIDG in connection sa nangyari kanina na napatunayan may mga armed people pala sa compound niya? Opo, magiging parte na ho yan sa isinasagawang investigasyon ng CIDG, yung nangyari ho kaninang umaga. Siguro ho, isa rin ho, maaari pong may dagdag ito sa magiging tanong kay Mayor as to sino itong mga tao nito na nasa loob ng kanyang compound. Sir, a Sige lot po. of people are asking on the, yesterday tinanong na rin mismo si PNP chief, pero as to the legality of the shoot-on-site order, kasi parang martial law pa huling ginamit yung ganitong order. But Opo. is there really a legal basis for the shoot-on-site order? Kumpletuhin, yes. Kung wala na mga warrants? Yes, ay nabanggit ho ni Chief yan, shoot on site. If they resist, if they fight it out, then our police officers, our peace officer will be using their force, their a commensurate force to defend the lives of our peace officer and the public. So maliwanag ho yun na wag ho silang manlaban. Ang hiniling ho ni Chief sumurrender ka. Unang-una, pangalawa ay wag kang mag-resist, wag kang lumaban. Kung hindi, may implement po natin. Are you giving a time frame or deadline for Kerwin to surrender? Meron na hong nagpaso na po yung 24 hours eh. 24 hours. Kaya nga po mayroon hong inaalam kung nasaan po siya ngayon. Hindi ibig sabihin na pagkakita sa papanilin siya. Ay, hindi po. Kasi yung kumpleto is shoot on site when they resist and put the lives of our officers in danger. Apo. Kasi speaking of yung mga killings, ang dami naman yung namamatay. Ang dami naman yung express na kabahala. 400 plus na killings. Ano ginagawa ng police? Wala pa Well, tayong vigilante, wala pa tayong nahuli. Nare-result actually sa mga EJDs, yung mga nangyayari na may task force na. Yes, meron naman ho tayong efforts dyan. Unang-una, tinitingnan ho natin yung ito ho, lahat ng ito ay kaso ng pagpatay, whether it's going to be a murder or a homicide case. Pangalawa, yung pong ating pong mga field commanders are reminded to take countermeasure. Ibig sabihin, actions to prevent similar incident from happening. So, hindi ho natin iniiwan ho yung mga nangyayaring ito. Alam ho natin na mayroon hong sumasabay sa ating pong kampanya. Now the chiefs of police are also reminded to take the proper actions to prevent similar incident from happening. Ang Chief PNP po natin ang nagsabi na ayaw ho niya nitong mga nangyayaring vigilante killing. So, meron po. Okay. So, muli po, maraming salamat. Bibigyan ko na ho kayo ng pagkakataon na makita niyo ho si Mayor. Kaya puputulin ko na po itong atin. Yes, ma'am. Mag-request ko sa iyo ng mga baril na nakapangalan naman kay Okay, wait. Kahit sa text mo na lang eh. Ay, sorry. Pag nakita niyo si Kerwin, aaresto ninyo ba siya? O iimbitahan niyo lang siya? Kasi wala siyang